Mahirap talaga gumagawa pabalaki dyan. Hello, good morning mga kadodong, mga karidang. Hello, good morning sa inyo lahat. Mga Bisaya, mga Tagalog or mga English. Hello, good morning. Time check ay ang oras natin ngayon mga kadodong ay 9:30 na ng umaga. At ako'y nagbibiyahe ako ngayon dahil talagang kailangan eh. Ito ngayon mga kadong ay mag-almusal ako. Yan mga kadong yung pagkain ko. Ang ulam ko ay ulo ng bangus, paksiw. At ito naman ang aking kanin. Dalawang bisis ko kainin yan, almusal at tanghalian. At may tubig naman ako. Yan mga kadong yung tubig ko. At alam nga naman kung kakain tayo wala tubig baka mabuludan tayo. Yan ang kakainin ko mga kadong. Yun mga kadong, ito yung kanin ko. At ito naman yung ulam ko. Mukbang muna tayo ngayon sa loob ng tricycle mga kadong. Dahil ito lang makayanan kong ulam. At ang mahalaga na mayroon tayong makakain, di ba? Kadong. At ito na muna ang video na ibabagay ko sa inyo. Update na rin para sa aking katayuan sa buhay. Alright, mga kadong, tapos na ako kumain. Tawa ng Diyos ay busog na ang tiyan. Busog na ang alaga sa tiyan. Labas na tayo. May kasamaan pala ako dito mga kadudong naggawa ng motor. Nagawa yung motor niya. Bago yung brake shoe mo? Ha? Bago? Ito mga kadudong yung brake shoe binili niya. Pudpud na siguro yung brake shoe na mga kadudong. Yung kapalitan niya yung brake shoe ng motor niya. Yan, natanggal na yung friction niya mga kadudong. Yan. Makapal pa. Ha? Napalitan niya mga kadudong. Ito yung brake shoe mga kadudong. Yan. Makapal pa oh. Ano kaya sumasama sa motor? Ito yung buhay na tricycle driver mga kadudong. Pag tricycle driver ka kadudong, marunong ka rin gumawa dahil pag umasa ka lang sa mga mekaniko, nako, yung kikitain mo doon mo doon mo pangbayad sa libur. Kaya kailangan mayroon ka rin talagang alam sa mga panglabas ng nasira-sira. Mga kadudong yan, palitan niya. Shout out pala kay pangalan mo bro. Isa sa mga subscriber natin mga kadudong. Yan, papalit siya ng brake shoe. Kasamahan ko na tricycle driver. Kailangan talaga mga kadudong, pag tricycle driver ka, marunong ka rin gumagawa. Pag nasiraan ka sa kalsada, wala kang kalam-alam, di anong gagawin mo? Pasanin mo yung motor. Tulak mo. Laylay dila mo pag tutulak mo, mabigat din yan. Kaya mga kadudong, yung mga kasamahan kong iba nandun sa kabila. Papahinga sila. Kapit na niya mga kadudong. Oh,
Mainit. Mainit, mainit. Mainit yung tambutso. Okay. Ano, pupukin ko? Sige, sige. Diretso? Oops. Okay, Ano, pupukin ko na? sige. Yan, sandali lang. Okay na. Uy, adjuster pala. Yan. Umulan. Nakamadali, baka umulan. Oo nga, parang ulan mga karudong eh. Umulan. Sasakyan dumadaan. Mahirap talaga gumagawa pag malaki dyan. Ha? Diyan. Mahirap gumagawa. Mahirap pag iguyo ko pag malaki yan dyan. Naiipit. Hindi makaya nga. Ayan na, ipitan niya mga karudong. Ah. Parang umambo na ba ya? Malapit-lapit na. Malapit-lapit na umulan. Yun. Yan na nga mga kanudong, umulan na. Yan na. Lakas ng ulan mga kanudong. Wala ka trapal? Wala ka trapal? Ah. Samahan ko mga kanudong, hindi pa nakapaglagay ng trapal. Ako nakalagay na ako. Lakas ng ulan. Pag ganito kalakas ang ulan mga kalodong, ay hindi ka rin talaga makakabiyahe. At bukod sa hindi ka makabiyahe, wala rin pasahero dahil wala man makakatawid. Pag ganito kalakas talaga, yung pasahero din nagsipasilong din muna. Kaya yun, pasilong na lang din muna ako mga kalodong dahil malakas din talaga ang ulan. Yun. Malakas pa yung ulan, malakas pa yung hangin. Ganda na rin dahil natatapos na rin ginawa yung kasama ko tricycle. Diba na natapos na rin gawin yung preno ng tricycle niya. So kaya dong nagkaputi na. Kaputi na ako dahil talaga sa ulan eh, mababasa ka rin talaga. Malakas yung hangin. Kaya kailangan may kaputi. Yung buhay tricycle driver mga kadong. Yan mga kadong, malakas talaga ng ulan. Lalaki ng patak. Yan. Alis na yung kasama ko mga kadong. You know, nagkapal pala siya. Okay. Wala kang kaputi.
Alright mga kalorong, hanggang dito na lang yung aking video. At sana hindi kayo magsawang sumuporta. At talagang nagpapasalamat ako sa mga nagsusuporta sa akin, sa mga nag-subscribe, patuloy na nagsuporta sa aking YouTube channel. Alright mga kalorong, hanggang dito na lang muna yung aking pagbablog dahil umuulan na. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong upload na mga video. Bye-bye!